Magandang umaga mga ka-agri. Welcome to the Villar SIPAG Farm School. Ito pong Villar SIPAG Farm School ay in-establish namin last year at kami po ay nagtuturo dito all about agriculture for free. Based on studies po, kaya tayo hindi kumikita ng malaki yung ating mga farmers ay dahil they lack the technology, they lack the mechanization, and they lack financial literacy. So, yun ang hope namin na maituro namin dito sa Villar SIPAG Farm School. Kaya marami po kaming courses dito. Merong sa crops, twice a week. Meron kaming special courses na para sa aquaculture at saka sa livestock. And at the same time, meron din kaming module for farm business school para turuan sila how to manage their farm as a small business. And at the same time, may mga special courses tayo. Like today, we're having beekeeping. Oo, as a livelihood to teach them about beekeeping. Nagpapasalamat po kami kay Senator Villar. Binigyan po kami ng pagkakataon na may share po sa inyo ang talents po ni Mr. Albert Marcia para po dito sa honeybee production po. Marami po kayong matututunan ngayong araw na ito. Ako rin po ay nagpapasalamat sa mga kababayan natin na talagang pumupunta dito at nag-aaral. Without them, then we cannot possibly reach yung ating gustong i-reach na mga kababayan na maturuan natin ng proper agriculture at kumita ng malaki sa agriculture. So, nais ko po na palagi kayong makikinig sa Agri TV para malaman nyo kung ano mga activities dito sa Villar SIPAG Farm School.